gumawa ako ng Tback kasi hindi ako bumili. Guys, tingnan ang ginawa ko. Pinaka-cheap na Tback. Maganda ba? Maganda ba guys? Ang Tback ko. Ayan. Ayan. Try na natin mamaya. Ayan guys. Gumawa ako ng sarili kong Tback. Homemade Tback. May iba naman to. Guys, homemade Tback to ha. At may buslot pa. Tingnan natin kung ano kinalabasan ito. Maganda pa itong ginawa ko na Tback kaysa pumili. Ganun ba yun? Ito ang aking homemade Tback. Ano yan? Neat yan. Tingnan natin. So, ganda naman. Parang maganda naman to. Ewan. Ganda ba yan ang labas niyan? Diba? Galing gini. Mukhang maganda, diba? Para lang nabili ko sa tindahan. So, ang ganda ng Tback kong nagawa. At may buslot pa ito. Diba? Ang galing. Tapos na. Ayan guys! Natapos na rin! Natapos na rin ang aking. It's nothing! Ayun! Ang napakaganda. Tingnan mo. Handa kayo dyan. Fix ko na to. Fix ko na to dito ha. Tapos i-fix ko dito. So, para ayos na ayos to. Yan guys, patapos na ako ha. Ito ang pinakamagandang Tback sa buong bansa.
Yun. Para makatipid tayo. Para din makatipid tayo. Hindi naman tayo hindi ako magsuot ng tibak. Normal naman yan. Pero, para makatipid na lang ako. Gawa na lang ako ng aking style. Okay? Yun. Tatapos na. Ayan. Ayan, guys. Ang aking homemade tibak. Tibaghak na dyan eh. So, ayan. Dito, sa likod. Ayan, kita mo sa likod, oh. Oh, diba? Maganda yung gawa ko. So, abangan natin. Ano ang aking gagawin dyan. Ready to rumble. To be continued. Yan. What's up guys? Ready, get, set, go. Ito na ang nagawa kong tibak. Tibaghak na jud ni atangan. Come on guys, dili ni bago. Not new. It's old. But, let's see kung paano ko siya susuotin. Watch out! At saka wag kayong kukurap sa susunod kong video. Susuotin ko siya. Hola, hola! Thank you for watching.